Let's go! Isigaw ang tinig mo, buksan ang isip mo, ihayag sa buong mundo. Oras na para magkaisa, boses mo ay mahalaga. Ay pakialam ka. Hello, schoolmate! We are so back! Ayan, balik na naman tayo sa tambayan kung saan hindi lang opinyon ang puhunan, kundi talas ng isip, tapang magsalita at kwentong galing mismo sa kabataan. Ito ang Schoolmates sa Norte Season 4 After School Edition. And I'm your host, PTV Girl Charlie Dolphin. At syempre, hindi makukumpleto ang ating talakayan kung wala akong kasama dito. Let me introduce ang babaeng may class, confidence at may sariling opinyon. Yvonne! Hello, schoolmates! Welcome to me. And ayun na nga, kumusta ka, Cha? Okay lang naman ako. Hindi ako nakapag-ready today. Ay, hindi halata ah. Pero ikaw, kumusta ka? I woke up like this. Wow! Gano'n lang Ayan. yun. So, bakit nga ba tayo nandito, at Yvonne? Kasi una sa lahat, napaka-pabibo natin. Ayaw nating umalis sa PTV, kaya dito pa rin tayo. Pero bukod sa pagiging pabibo natin, ipapabibo rin natin yung mga current events and issues na nakakaapekto sa bawat mamamayan dito sa bansang Philippines. Gaya na lamang ng impeachment and accountability of public officials. Oo nga. And so, ngayong ready na tayo sa hosting, di natin masisimulan ang diskusyon kung wala ang mga schoolmate interns natin mula sa iba't ibang universidad dito sa Norte. For our first segment, makakasama natin sina Alwina at Christian. Ayan. Say hi. Hi, guys! Ayan. Kumusta naman kayo? Ba't kayo nakapink at nakablue ngayong araw? May gender May gender reveal. reveal. Kumusta naman kayo? Okay lang naman. Nakapag-prepare, ganon. Ito, kailangan din maganda kasi syempre, tatlong maganda yung mga kasama ko ngayon. Okay, since ready na ang lahat, simulan na natin ang hot na topic dahil first time lang to nangyari sa Philippine history. Tama ka dyan, Che. First time na 2 times, take note, 2 times na pinupush na maalis or ma-impeach ang isang opisyal dito sa bansa. Pero before we go there, may tanong muna ako. Ilan na nga ba yung nagkaroon ng impeachment trial or impeachment complaints dito sa ating bansa? 5 na yun. 5 na sila ang nang mga na-impeach dito sa Pilipinas. Isa dyan si former Ombudsman Merceditas Gutierrez na na-accuse siya kasi ang bagal nung usad nung trials tapos parang sa tingin nila may pagkabayas. Pero nag-resign siya kaya hindi siya umabot sa impeachment trial. Aware. Additional na dyan, si former President Joseph Estrada na related siya sa corruption at weteng. Then, yung impeachment trial niya is winock-outan ng mga prosecutor kaya nagkaroon ng people power too. Ayan. So going back to VP Sara Duterte, bakit nga ba siya gustong paalisin sa kanyang pwesto? Kasi ang daming allegations patungkol sa kanya. Isa dyan yung paggastos niya ng confidential funds. Tapos hindi siya documented. Okay. O ano pa ba yung iba? Yung threat niya kay Pangulong Marcos. Oh, and viral na viral First yan. Lady, ganyan. First Lady Liza Marcos. Tsaka kay former House Rep Martin Romualdez. Siguro kung chronologically online ka sa Facebook or sa online, Mababalitaan mo talaga yun. Oh, viral na Ang viral yun sinasabi eh. niya. Oo. So ano pa, bukod sa allegations? Oo nga. Yung Public trust. public trust, betrayal of public trust. Kasi nga, yun nga, binoto siya. Pero Yun yung mga bumoto. binoto siya pero walang kasiguraduhan yung mga pinaggagawa niya or mga serbisyo na ginagawa niya. So, ang dami nga. As far as I'm concerned, parang 4 cases yung parang kinasa sa kanya. Bakit nga ba nagkakaroon ng impeachment for higher officials? Magandang tanong yan. Since marami na nag-aakala kapag may issue ang isang official, pwede na agad siyang ma-impeach. Marami pa rin kasi ngayon, ang nalilito yan, ang impeachment process pa lang ay hindi ibig sabihin guilty at mapaalis na agad ang isang officials. Oh, so kayo Alwina at Christian, ano naman yung pagkakaalam ninyong grounds for impeachment but when it comes to the 1987 Philippine Constitution?
Yung una dyan is culpable of violation. Example nung kay former President Rodrigo Duterte. So, parang may ano siya sa related doon sa culpable sa violation of the Constitution. Kaso lang hindi yun nilitis kasi nga hindi inano sa Senado. So, kailangan matatrial lang siya Yes. pag napasa na sa Senate. Okay. Or siguro napatunayan. Yun. Tapos isa pa dyan yung treason, yung Pagtataksil. pagtataksil sa bayan. Kasi nga, for example, may kalaban ng Pilipinas, tapos parang isang espiya na nagbibigay ng impormasyon sa ibang bansa. Tapos yung bribery, yung panunuhol, pwede kang tumatanggap, pwede kang bibigay. Nagsusuhol. So, sa higher crimes naman, ano yung betrayal of ano doon? Sa higher crimes naman tayo. Yun, syempre, natural naman yun na dapat mapanagot kapag nag-commit ka ng high crimes. Syempre, tulad ng murder or pagtatangka. Pagtatangka, oo. Ayun na. So, Binabantaan. ayun na nga yung mga example. So, habang nasa topic na tayo ng impeachment, sinusubaybayan nyo ba yung, kasi everyday yung trial ngayon kay VP eh. So, ano yung mga nabalitaan yung highlights or mga pangyayari sa impeachment trials ni VP Sara? Yung first is umattend siya ng press Press con, con, pero oo. hindi trial. Hindi mo yung sa trial eh. Yes. Pero may sinabi siya yung sinabi niya Two two sentence. sentence. Oo. Alam niyo mo yun. Alam Alam ko niyo yun. yun. Ang sabi niya kasi doon, in this bloodbath and bludgeoning, I will be blooded but unbowed. Eh, Perfect. Galing na. palaban siya talaga. So kahit Kahit pahirapan niyo daw siya ng pahirapan, hindi niyo siya yan. Tsaka recently mapapagsak. lang, sinabi, di ba ini-impeach na siya ngayon sinabi na yung confidential funds in totality is 612.5 million. Grabe. Pero isang ang pinaglalaban nila dyan is kasi nilalabas ulit nila yung mga naging issue nila noong 2007, 2013. Which is, ang nilalaban naman nila doon is dapat hindi yun naungkat kasi wala doon siya sa impeachment na, ay position na dapat ma-impeach. Di naman na part yon. Yun. Kasi nga ang dapat mga ma-impeach is yung president, vice president. Oo, mga tapos nabalitaan ko din na, di ba may tinape silang karton doon na naglalaman yung mga bank records niya. Yes. And kung yun nga, yung pinaglalaban ng defense team, hindi parang privacy yun, ganon. Eh yung isa naman dapat for transparency. Tapos yung hinihintay lang pala nila doon is kung pipirmahan daw ng Pangulo, pwede nang mabuksan yun. And isa pa sa pinaka-highlight, no? Dun sa Facebook, sa social media. Ang daming nagkalat na opinions, maghahati ng opinions. Ano naman yung take nyo doon sa mga opinions? Pro ba kayo? Yeah, yun nga, Anti? hati yung comments, di ba? Kaya nga ang social media, apakadami ng opinion ang nilalatag. Kaya reminder lang, schoolmates, it's still important to check the facts dahil hindi porket trending sa social media ay tama at buong story na agad yun. Exactly. And speaking of trending, napansin nyo ba parang bawat hearing na lang sa Senado, may umiikot na short clips or memes sa TikTok or anywhere na lagi na lang tinatawanan ng mga tao. Meron silang tinatawag na term, Senetflix? Senetflix ba yun? Senetflix. Senetflix, ayan. Sino ba nag-invento ng Senetflix na yan? Ang witty. Okay, balikan natin saglit yung mga episode ng mga Senetflix na yan. Oo, ang dami niyan. Una na yan, yung sa habulan. Habulan. Habulan, nadapa, Nadapa, nasugatan. nasugatan, umiyak, ano pa. Pero bukod sa action, meron ding love story dyan na nabuo. May mga love story. Yung binigyan ng bibingka. Kasi nakumusta na siya. Actually, naglaro sila. Unang nilaro nila yung Habol-habulan. habulan. Pangalawa yung tago-tagoan. Baril-barilan. Barilan. May baril-barilan. Pangatlo, tago-tagoan. Tago-tagoan. At Yun na. pang-apat, Bato-bato. bato-bato. Bato-bato-pick. Bato-bato. Kasi si Bato, binigyan ng papel. Oh. Natakot, nagtago. So, Talo talo ang ng papel bato. ang bato. Ay, diba? Hinainan ng arrest. So, Okay. Kidding aside, and on to the more serious matters, bakit nga ba nagiging matunog itong Senetflix? Kaya yan naging matunog kasi syempre, instead na yung nagbabardagulan or nagbabangayan sila sa Senate, dapat, kumbaga, yung oras na nilalaan para doon, gumagawa na sila ng mga batas or mga programa na
mapapakinabangan natin. Pero at the same time, valid din naman kasi yung mga reason, ay yung mga nararamdaman nila. Sa bagay, kung may nagbarilan nga Oo, naman, totoo parang... naman. Hindi expect at matatakot din Oo, ako. pero parang mukhang nakamove on naman sila. Ibang usapan na naman to. Pero sana nga, yun, instead of all the drama, mag-focus na lang tayo sa kung anong mga... issue. Ayan. Oo. Speaking of issue, Alwina, ano nga ba yung concern na dapat tinutukan nila? Siyempre, una na dyan yung inflation natin. Yan, inflation. Ang bilis, sobrang bilis tumaas ng mga presyo tsaka bilihin ngayon na hindi na napapantayan ng mga sweldo natin araw-araw. Minimum Lalo na wage. nung this April, nung tumaas yung oil price hike, di ba, umabot ng 7.2% yung inflation natin. So grabe. Yung sabi nga nila, bakit tumataas yung mga bilihin, pero yung minimum wage, Hindi tumataas ang naman. mga Hindi na sweldo. napapantayan. Sweldo. Pero actually, tumaas na nga ng 85 o 65 pesos ba? Pero sa Siyempre, NCR lang. Kahit tumaas yun, hindi pa rin niya napapantayan yung mga pangunahing pangangailangan natin. Pamasahe, gamot, pagkain. Oo. Very much on the food and healthcare talaga. Tsaka lalo na ngayong tag-ulan, di ba, yung flood control. Ayan, Oo. nakalimutan na. Sana Nakalimutan. maalala ulit yan Tapos at yung kay pag-usapan. Alice Guo, yung sa Pogo, ano na po bang update dyan? Ano siya, life in prison na siya sa Mandaluyong, sa Pero- correctional Pero may facility. nag-ooperate pa Pero din kahit na Pogo. nakakulong siya, ongoing pa din Oo, daw yung yung operation pa mga din. operations. Oo, ng Pogo. Kasi syempre, ang mga gambling ngayon, in-online na din. So, napakadali na. Accessible. Oo, pindot-pindot ka lang Diba? dyan. Pwede ka nang Yung tumaya. mga nangyayari dito sa Pilipinas, pag may issue, pinapatungan agad ng issue. Sana hindi natin makalimutan yung mga bagay, yung mga issue na ngayon. Kagaya? Sana yung mga media practitioners natin, sana tinututukan yung mga ganong issue. Sana i-update kung ano ba yung update nitong issue na to. Kasi nakakalimutan oo, eh. wag Meron hayaang mga kalimutan. Tsaka hindi kung saan yung trending, doon din. Doon lang. O, sensationalism kasi yun. Ayak. So more importantly, mga bagong panukala o batas na sana yung nakakabuti sa bansa at mamamayan. In relation to that, anong napansin nyo sa mga nakaupo ngayon sa gobyerno? Oo nga. Are you satisfied from 1 to 10? Rate? Rate. 5. Why? Bakit? Kasi right now, parang ano na lang eh, naglaro ba or what? May iba silang tinututukan na mga cases na lang. Gaya nga lang sabi nyo, patong-patong. Parang may issue ngayon, tapos another issue Siya na naman. Ay, hindi pa So, tapos yung oo, isa, so, may may issue issue na na naman. Hindi naman sa parang panggigipit sa mga nakaupo. Pero kumbaga, wala, para sa akin na, parang ang hirap ng umasa sa gobyerno. Parang Ang hirap magtiwala. ang dating na lang neto is aayon ka na lang sa sarili mong kakayahan or magtitiwala ka na lang sa sarili mo. Kasi parang ano aasahan mo na ganyan yung mga nangyayari nila kahit yung mga ibang bansa pinagtatawanan na yung nangyayari sa Pilipinas. Lalo pa ngayon, parang bare minimum na nga lang ang binibigay sa atin eh. Di ba? Ayun. So, Agree ba kayo na parang bare minimum na lang natatanggap niyo sa Siyempre gobyerno? hindi. Dapat Diba? princess treatment tayo dito, Day. Di ba? Speaking of mga binoboto natin na mga yan na parang umaasa na lang, hindi, parang wala na tayong maasahan, like you said. Kayo ba, paano nyo ba sila pinipili? Paano kayo bumoboto? Ano yung mga qualifications nyo or standards para pumili ng magiging leader sa ating bansa? Standard. For me, since example na dyan yung doctor. Kung ang doctor nga nag-aaral ng ilang internship bago mag-residence or you need ipasa yung mga board board exam nila. So bakit hindi i-relate ang politics sa law, yung mga lawyer, ganyan, para sana may alam sila sa kung ano yung mga pinapatupad na batas since sila yung mga gumagawa nito, di ba? At since tayo din ang makikinabang nito. Yes. correct. Sa akin naman, pagpipili ako ng iboboto ko, hindi doon sa magagandang nagagawa nila. Hinahanap ko yung mga mali nilang nagagawa na sa tingin ko maraming maapektuhan. Ay, magandang ano yan, Kasi- magandang mindset. Unang-unang ginagawa nila dito is decision making, planning, leadership. So once na nagkamali sila doon sa point na yon, may chance na kapag humandle sila ng position sa gobyerno, maapektuhan tayong lahat. Oh, at mas Tapos- malaki pa yung epekto. Yun nga, tapos sana dapat may mga exams din sila na kung may mga alam ba dapat sila sa mga batas. Ikaw, Ate Yvonne, ano naman yung mga qualifications mo? Parang same din na dapat magandang platforms, malinis ang track record. Oo, At kung number sabi nga ni one. Christian, kung nagkamali, sana may backup agad na solution.
And very important for me, yung experience. Parang ganon. Kung aamendahan yung mga qualification for elective officials, para sa inyo, anong katangian naman ang dapat masama sa Constitution? Oo. Pero wait lang, bago yan, ano ba yung current qualification sa mga leader natin? Ngayon, sa Pangulo, Oo. dapat daw read and write eh. Read and write lang? Oo, Yun lang? tapos dapat 40 pataas yung age. Tapos bago tumakbo, dapat nasa Pilipinas ng 10 years. 10 years residency. Tsaka born Okay. Filipino, syempre. Okay. Same ba sila sa Vice? Vice yan natin. Pero sa Senate, magkaiba. Sa Senado. Ano yung Ano yung pinagkaiba? mga pinagkaiba? Sa age. Yung age. Oo, mas mababa. Mas bata. mababa lang. Gano'n ka bata dapat? I think 30 yata, 30 years old. 30, 35. 35. 35 years old. 35 years And residency is, feeling ko iba rin yun eh, 2 years. Oo, 2 years 2 years Mas mababa residency. Pero oo. dahil nga kunyari sa mga ganyan, napaka-basic lang ng mga kailangan. Yun nga, dapat nga mabago din. Oo, so yun Kaya nga. siguro kailangan higpitan. Oo. Dapat mas higpit. Pero ano yung mga yon na dapat kailangan higpitan? Oo. Gaya na sabi kanina, di ba dapat may education, background sila sa Ano ba? politics. So parang may degree ba dapat Oo, for degree. you? Or Dapat may degree siya, tapos dapat alam mo yung plataforma, Siguro malinis, economics. gano'n. Siguro hindi naman sa again sa mga sinabi niyo, pero hindi naman yun about sa degree eh. What if mayroong kayang mamuno pero hindi kayang makapag-aral? Siguro ang May maganda point. na lang dyan is may mga examinations na papasukin sila. Which is kung pumasa sila doon at nakita nila na kayang mag-lead ng isang tao, siguro mabibigyan siya ng chance na mabigyan ng posisyon. examination or pwede ring training, seminar, Siguro ganun, para may matutunan. may problem din sa mga botante. Oo. Factor din yun, actually. Ano yung mga factors naman sa mga botante? The problem ng mga botante. Yun, isa doon yung yung mga botante ngayon is masyadong emotional. Nawawala. Yun, Tsaka mahirap silang i-educate ngayon. Parang pag sinabihan mo na, tignan mo yung background na record, ganito, oo. ganyan. Tapos, rerebatan ka na, ganito, ganyan, wag ganyan. May paninindigan Yes, talaga may sila eh. paninindigan na sila. Since siguro, sikat yung mga kilala nila ang binoboto. Tsaka, regarding na dyan yung family dynasty, di ba? Tsaka isa dyan yung mga nakikita nila sa mga social medias. The more na nakikita nila sa social media nila, sa mga feed nila, the more na nakukuha yung trust nila. Totoo. Kaya nga, advertisement ang pinagkakagastosan nila para Oo. May mga lumabas sila ng lumabas. May nagbubutis pa sa parang TV. Nakukuha sila sa Entertainment. kasikatan. Oo, oo. kasi katan. Entertainment, Pag ina-idol emotional. nila, so parang lumalabas, hindi lang qualifications ang dapat pag-usapan. Kailangan din pala kasi ng voters education para mapili ng mga botante kung sino talaga yung karapat-dapat na magsilbi sa bayan. So, ang ganda ng topic natin. Hindi lang pala ito tungkol sa drama sa Senado, kundi reflection on how we should choose our leaders. Of course, wag natin kalimutan ng schoolmates nating nanonood. Kung kayo ang tatanungin, ano ang dapat natutukan ang pagbabago ba sa qualifications ng mga kandidato o ang paraan ng pagpili natin sa kanila? I-comment nyo na yan sa ating social media at PTV Cordillera sa Facebook at PTV Cordillera News on YouTube. Ayan. So, thank you so much, Alwina and Christian. Yes, Salamat thank you din sa din for experience. having us here. Ang ganda ng topic natin ngayon. Ang dami na lang na-share na insights. May mga natutunan din ako sa kanila. Pero ayan, schoolmates, hindi pa rito nagtatapos ang ating special episode dahil mamaya ay pag-uusapan naman natin ng issue ng school violence involving the youth. Naku, abay malaking issue na naman yan. Stay tuned at magbabalik ang Schoolmates sa Norte! Pakialam ka. Ready, set, go! Tutukan ang mala courtside experience ng palitaan sa mundo ng palakasan. Kasama ang ating mga MVP with ice in their veins. Pagdating sa paghahatid ng may init na balitang sports. PTV Sports. Dito lang sa PTV. Pakialam ka. Welcome back sa Schoolmates sa Norte After School Edition. Kasama naman natin ngayon sina Lance,
Cindy and Lawrence. Hi guys! Hello po. Ayun, kumusta kayo ngayong araw? So okay lang naman kami. Siyempre, nakaka-excite din at nasa TV na rin kami sa wakas. Paano yung excitement? Paano ba? Ang cute naman na excitement niya. Ayan. Isang parang inipit na pusa lang. Kanina kasi yung in-interview natin kanina, naka-pink at blue sila. Oo Pero nga, kayo ngayon, naman behind, dark naka-dark colors. lang kayo Oo. ngayon. Anong atake nyo ngayong araw? Oo. Ay, kasi ano eh, Kasi, Professionals, professional ganun. girl. Parang serious lang ang atake dito. Oh, pero huwag mo tayong masyadong serious. Oh, pwede tayong mag-energy, happy pa boost rin muna. dito. Oo. Boost. Okay. Ganon. And ayan, gaya nga ng nabanggit kanina, ang topic naman natin ay ang pagdami ng kaso ng school violence sa bansa. Ayan, very alarming talaga siya dahil bukod sa napapadalas ang mga balita tungkol dito, the main issue is kabataan ang involved at suspect din. Kaya kayo, ano yung mga nabalitaan nyo dito sa mga cases na to? Ako, yung Bob Trent sa Central Luzon, which particularly sa University sa Tarlac, So, bomb threat lang naman siya. Wala namang sumabog. wala naman. And, Thankfully. pero nag-cancel ng classes dun sa Tarlac province. Oh, ikaw naman, Lance, ano naman yung mga nabalitaan mo? So may nabalitaan or may nabasa ako na isang grade 8 student sa Cavite. Babae siya. Na sinugod niya yung grade 5 classroom. Meron 7 na injured na students. Mag-isa niya lang dun sa pangyayaring na Sinuntok niya? No, sinaksak. Injured silang 7. Grabe naman. Oh, sa'yo Yung naman. akin naman is kamakailan lang din yun. Bullying naman siya sa loob ng classroom. Parang sa loob talaga siya ng classroom nangyari. And at the same time, yung mga boys, yung mga nakipagsuntukan. Ganun. Sa loob mismo ng classroom yun. Tsaka Grabe. meron pa din yung yung nabalitaan ko din yung pamamaril sa loob din ng Ay, sa classroom. Tacloban. Oo, grabe. Yung talagang Yes. grabe din. Oo, yung very alarming talaga. Very unfortunate ngayong mga nangyayari. So, sa tingin nyo, ano kaya yung mga rason or factors kung bakit nangyayari to sa mga kabataan? Ano ba yung parang nag-uudyok kaya sa kanila na ganon? Of course, syempre, mga kabataan ngayon, di naman natin madidenay na ang aga na nila magkaroon ng gadgets kumpara sa atin noon. Since mayroon na silang gadgets, na-expose agad sila sa social media. Kasi alam naman natin na social media is full of information talaga. Mayroon mga doon yung mga different kinds of contents katulad ng movies, vloggers, content creators, lalo na sa online games. Hindi natin maiiwasan magmura sa online games. Alam naman natin yan kasi parang pag napikon tayo, like parang Natatalo ka natalo tayo, na. yes. Natalo ka na. Natalo tayo, talagang mapapamura ka na lang talaga. Mapa-straight ka. Yes. Ano ba Parang doon nagsisimula rin yung violence. Pwede. Kasi lahat ng nakikita natin sa social media is, pwede kasi siyang i-adapt or magaya ng mga students natin. And ngayon kasi, mostly ngayon, ano na siya, madali na lang siya, easy access na lang siya sa lahat talaga. As in, pagkabukas mo lang ng isang apps, mabilis na, agad andyan na, nakabungad na lahat. So talagang, hindi din natin alam talaga. Siguro may factors din sa household, sa mga nangyayari. Oo, isa din yung factor is yung sa household na siguro na may nakikita sila sa mas nakakatanda siguro sa kanila na naia-adapt nila sa kanila. And syempre, pag nakikita nila yon, parang gagayahin na din nila yun sa susunod pa na kung kanino man nila yun pwedeng ihalin tulad din. Like for example, yung magulang nila nag-aaway in front of them. Yes. Parang normal lang naman to, gayahin ko kaya to. Parang ganun. Also, totoo. family problems din. May isang theory kasi na nag-explain kung bakit. Taray, may theory siya. Sige, anong theory yan? Sige, Ito yung ito yung us. theory of planned behavior, and yung isang factor kasi nito is yung subjective norms. Katulad ng sinabi kanina ni Cindy na kung ano yung mga nangyayari sa kapaligiran. paligid natin is possible or mangyayari talagang i-adapt ng mga students. Kumbaga, ang subjective norms sa theory of planned behavior is social pressure. Ayun, so, Tsaka dagdag pa doon, kung napapansin nyo man kapag sa school, pag laging pag may nagagawa kang mali, parang tinatanong sa'yo ng teacher na, ay, ganyan ba yung tinuturo ng magulang sa inyo? ganun nga nga.
Pero naman sa school and environment, may factors din ba? Feeling sa ko environment isa sa dyan, school? una sa lahat, feeling ko lang naman, is yung bullying. Siyempre kung parang lagi kang binubully or nabubully ka, parang siyempre mabubuo yung galit mo, may tendency na mag-revenge, ganon. At saka siguro, isang factors din sa loob ng school, yung mga friends. Peer Mga pressure. peer pressure ng mga ganon. friends. Kasi parang cool tong mga to, parang gusto ko sumali, ganon. Ikaw naman Di ba, sabi nga nila, tell me who your friends are and I'll tell you who you are you. Tama. Okay, anyway. Speaking of friends din, syempre, parang natatakot tayo na mawalan ng friends kasi minsan ayaw din natin mag-isa kasi mahirap mag-isolate ng sarili. Parang nakaka-depress siya. Kaya as much as possible, kaya na-implementsyan din tayo ng mga friends natin dahil sa mga pinaggagawa natin. And para sa akin din siguro, hindi lang din yon sa academic pressure na nangyari sa loob ng school. And also yung being a competitive of student. Siyempre, ang usapan kasi dyan is yung parang grade. Parang yung sarili mo na kung paano ka makakaligtas sa ganitong sitwasyon at paano mo siya matatapos. So parang nape-pressure ka na maging magaling always gan. Pag hindi mo na-reach yung gusto mong ma-reach, nafa-frustrate ka, parang ganun ba? Totoo. What about yung sa kasi ngayon 'di ba, hindi na pwedeng, dati may corporal punishment tayo, pwede tayong mapalo ng teacher, ganyan. Pero ngayon, wala, child abuse na pag pag ganon, pwede ka Natatakot na matanggal din ng- sila din. Bukod sa nagiging bayolente ang mga kabataan, ano sa palagay nyo ang maaaring maging epekto ng mga nabanggit nyong rason? Una sa lahat, yung mental health or mental illnesses ng mga nakakaranas or nakakasaksi ng incidents na yon. Like for example, kapag yung isang bata is naka-experience siya ng physical or verbal or even cyberspace bullying, mga ganon. harassment. Possible kasi na madala niya yon sa paglaki niya. At the same time, kapag nakita niya yung tao na gumawa nun sa kanya, parang Trauma, matitrigger. Yes, makaka-experience siya ng depression, anxiety, and such. So on. And yun naman, kung for example, sa societal interaction naman, Parang Pag sa societal interaction is parang natakot na sila mag-open up sa mga kaibigan nila. Kaya parang mas pinipili na lang nilang i-isolate yung sarili nila. Kumbaga, mas since meron naman cellphone sila, nag-doom scroll na lang sila sa nila. may Parang trust issues na Yes. sa mga tao. So ang ganon. coping mechanism lang nila is yung mga yung mga video sa internet. and then, syempre, sa mga sinabi ni Lawrence tas ni Lance, parang magiging overall development into adulthood nun is yung magiging conscious ka na sa sarili mo. Kumbaga, parang sa tingin mo, kung tama pa ba yung ginagawa mo, kung tama or mali pa ba, kung yung decision mo is okay pa ba sa mata ng tao or hindi. Diba? Parang magiging conscious ka sa mga ginagawa mo Oo. and iisipin mo kung ano yung iisipin sa'yo ng ibang Oo, tao. yun. Yung nag-overthink ka na. Mas naalala ko yung sinabi mo din dati, nung nagkikwentuhan tayo na mas madaling magamot ang sugat sa labas kaysa Kumpara sa sa loob. internal. sa loob Yes. na Oo. mas Actually. madaling That's right. masolusyonan. So speaking of solusyon, ano nga ba kaya yung pwede nating magawang solusyon para sa mga problems na ito? Start ko na lang muna sa school security. Kasi may nabalitaan ako na DepEd proposed 8 billion. Laki. Oh, 8 billion. Ang laki siya. 8 billion for school security sa mga school sa bansa. So under daw sa 8 billion na yon, parang binudget nila yan for hiring more security guards, metal detectors, tapos CCTV. Parang ganun. And ini-start na rin nila yung parang magkaroon ng active threat drills. Di ba napapanood lang natin yan sa movies na magdidrill sila anong gagawin kung may shooting. Unfortunately, dito na rin sa bansa, dahil sa mga nangyari nga, ginagawa na. So, tinuro dyan, ito trivia, tinuro dyan yung instead sa earthquake, may drop, cover, and hold. Hold technique. Yes. Dito Oh, naman, yes. ano yung mga Dito naman pa may active shooter, we should run, hide, and kung kinakailangan lang, fight. Fight. Ayun.
Baka may ma-add kayo. So, ayun din, ate, ano sabi mo din, talagang mas maganda is more security. Even sa kahit pang-publiko man yan or private. Kasi di ba pag sa publiko, minsan nga barangay tanod. Kasi sa amin, barangay tanod ang most sila na nakikita ko. And pag sa private school naman, nag-hire talaga sila ng mga security guards. Pero sobrang kudos nga ako sa mga barangay tanod. Kasi parang kahit hindi na dapat nila yon parang trabaho, ginagawa pa rin nila. Kasi for security. But dahil doon, minsan din, hindi na din nila nahaharap na mas tignan pa kung ano man yung dala ng mga taong pumapasok sa loob ng school, ganyan. Or even sa university na lang namin, lahat ng university is merong guard. And also, even sa mga vehicles namin, or sa vehicles na pumapasok through university, chine-check talaga nila yun ng maayos. Tapos nabalitaan niyo yung sa school, may isang school na ginawa ngayong sa Kapkap, yung kaso, ang tagal, Hassle. ang Yes, sobra. haba ng Ang haba. pila. Sobra. Parang yung time nila. Parang sinihan na siya. So, kulang ng parang manpower, security guard niya. So, what if may mga parang Mga student body, yun, yung mga mga student SSLG. councils, mga schools. Pwede kasi sila na lang Mag-help din. mag-help sa mga security guards natin na tulungan silang i-check yung mga bags ng mga students natin. para mas mabilis. Yung mga marshals din sa mga schools. Ayaw diba? nga, marshals. At saka bago sana pumasok din sa school, pag after check, sana mag-double check din bago Sa pumasok classroom. sa Classroom, classrooms. yes. Kasi So sabi mahirap kanina na. ni Lance na masyado na tayong na ano sa media. Ano naman solusyon mo doon, Lance, na naisip sa pagtutok na sa media? Okay. Ang magandang solusyon sa pagtutok ng media is nakadepende talaga sa parents. Ang maganda is parang kahit bata pa sila, sana matutunan na nilang pagsabihan yung anak nila na limitahan nila yung paggamit nila sa cellphone, sa gadget. Siguro mga 3 to 4 hours or 2 to 3 hours, okay na siguro yun sa mga paggamit ng gadget. Kasi masama rin din talaga sa mata yung paggamit ng gadget. May out nila. impact, may influence. Yes. Talaga. In addition to Lance, yung sa social media kasi or sa internet, madali easy access na lang kasi siya. So kung hindi natin siya i-check, something na may mga violence, may mga ginagawa na silang mali, mga ganun. Or not So intended dapat for- time to time natin na i-check yung mga gadgets ng mga anak natin. Di ba sa gadgets, meron na yung ano? Kids Yung mode. kids mode. Yes. Oo. Pero hindi naman lahat aware sila doon. Sa Kasi kids mo. hindi naman siya nasasali sa mga advertisement. Basta kwan lang talaga, buong cellphone lang. Or dahil din siguro kasi ang mga parents natin, alam naman natin na busy silang lagi, hindi na nila medyo, yun din, natututukan yung mga ganong bagay. Ito, hot take. Sa tingin nyo ba, yung mga social media apps or platforms, may pananagutan din kaya sila or they should make more guidelines when it comes to children? Kasi di ba, meron yung iba na to continue, press okay if you're 18, press no if or exit if you're not. Siyempre, ang dali namang sabihin na Pindot-pindutin I'm na. not, I'm I am. 18. Oo. Basta enter na lang And eh. then, makakaya pasok ka na sa apps Oo. nila. So sana din, no, may mas restrictions yung mga applications. Oo, Totoo. tsaka kahit yung mga yung mga terms, kunyari, ang dali lang nilang pindutin talaga as in ngayon. Pindot-pindot lang. Tapos pasok ka na, wala na. Ayun Access na mo nga. na lahat. Dahil nga sa mga usapang disiplina sa mga kabataan, naging mainit ang usapin na maging sa Senado. Baka nabasa nyo rin dito ito mga schoolmate. I'm talking about the proposal of Senator Robin Padilla. Yung balak na automatic daw na i-register yung mga Pilipinong from age 18 to 25, magiging sila parang sa military service database, automatically registered. Yun no, may balita kayo doon? Or like insights? Kasi parang klinaro din naman ni Idol na ni Senator Robin na parang hindi naman siya automatic na military service na siya. More on kwan siya for first responders when it comes to calamities or if ever, sana, God forbid, na magkaroon ng war, parang yun, kabilang registered ka na. mga 18 to 25 years old. Oo. Yun Ano yung talaga. opinion niyo ukol dito? Nabasa ko before yung Senate bill na pinasa ni Sen Robin Padilla. Ang nakalagay kasi doon is maging something to help
or first responders sa mga calamities, mga disasters, mga ganon. So, ang sa akin lang naman kasi, kung magiging first responders tayo without proper training, so paano tayo tutulong doon sa mga scenarios or incidents na yon kung wala man tayong practice? So parang magiging pakalat-kalat lang tayo doon sa incidents na yon. Like for example, may nalulunod and then hindi naman natin alam kung paano mag-CPR. And then parang makakasama ka pa doon sa victims. Baka isa ka ring malagay sa alanganan. Yes. Kasi hindi mo alam ginagawa mo, walang proper. Yes. Tsaka yung iba naman, yung iba is, hindi sila physically stable. Yes, physically fit, rather. Kasi, yung iba, malay nyo, mayroon silang asthma or something, or mayroon silang past na surgeries, kumbaga. Parang, I hope they consider it din naman na isipin muna yung bago nila i-propose yung bill. Kasi hindi naman, parang may gusto siyang sabihin. Para sa akin naman, kasi parang ginagaya na natin dyan yung mga nasa ibang bansa. Na parang pwede yung ibang tao is kaya nila mag-volunteer. Pero meron din kasi siyang baka may maging effect din siya sa country natin. May ganun, economy yun nga, natin. sa Korea din yun, di ba? Ayun Pero sa Korea automatic. kasi, meron silang proper training. Tapos, Oo, meron lalaki silang lang. proper training talaga. Ganon. Tayo kasi, biglang register na agad. Oo. Ganun. Tsaka hindi yun, since developing country pa lang tayo, di ba? Ayun, so Mostly kasi nasa tayo, work, parang napalagi tayong man-made worker, ganyan. So, may possible din na mawawalan tayo ng konti, hihina yung work, natin. Ayun, napakaganda naman ng insights and opinions ng ating guest. Talagang kabataan ng pag-asa ng bayan. Ayan. Pero puputulin ko na muna ang ating diskusyon dito. Gusto ko namang magpasalamat sa inyo, sa inyong time, effort. Halata naman sa effort, di ba? Pare-parehas pa sila ng mga attire. Nasa blue, shade of blue. Ayun. Thank you din po for having us today. Yes, thank you rin po sa magandang experience. Masaya ba kayo? Parang malungkot. Masaya kami Masaya, actually. masaya. Kasi Gano'n kasaya? pangarap namin to. Wow. Bumati na kayo sa mga Shoutout po kay Mama. Ayun. Agree ka ba sa mga Kay opinion Papa. nila, Ate? super agree ako. Actually, parang lahat ng opinions, agree ako. Ako kasi, hindi ako nag-agree. Oh, bakit Wow. yan? Wow. Kasi mamaya, next segment, ay agree and disagree tayo. Sa Mamaya mga, pa yun, masyado ka na ma-excited. Then mamaya, mag-disagree and Ayun. agree natin ng next segment. And natin mamaya. yes, para sa ating mga schoolmate netizens, ibahagi nyo lang ang inyong opinion sa ating official social media accounts below. There. Sa aming pagbabalik, abangan ang iba pang pakulo at diskusyon tungkol sa mga napapanahon at pinag-uusapang issue ng lipunan. Dito lang yan sa Schoolmates sa Norte! Pakialam ka. Mga hinaing ng taong bayan, tiringgin. Mga kontrobersiya sa serbisyo publiko, ikilatisin. At ang mga inisyatibo ng pamahalaan para sa bawat mamamayan, ibabahagi. Sa issue at serbisyo, dito lang sa PTV Cordillera. Pakialam ka. What's up, schoolmates? I am your segment host, Nikki, not freaky but witty. Let's shift the tone muna dahil syempre, kapag sinabing schoolmates, hindi pwedeng mawala ang bardagulan segment na hindi pisikalan. Kundi pati bayan lamang ng paninindigan. Para sa segment na ito ay magsasama-sama ang ating schoolmates para magpalitan ng kuro-kuro. Ano, kinakabahan na ba kayo? Kinakabahan ba kayo? Parang kanina may narinig akong gusto nang ma-evict dito sa pamilyang to. I think mas kinakabahan sila compare sa amin. Kasi we are the competition. Wow. No one can compete Pero with us. kinakabahan kami para sa kanila. Chill lang kayo dahil ang paksang tatalakayin natin ay mga issue na kadalasang nakikita lang o nagte-trending lang naman sa social media. Para naman may sense ang pagdo-doom scroll nyo, di ba? Yes. O hindi nag-doom scroll, nag-review ata.
Hindi. Sleep lang. Tulog lang. Sleep lang. Sleep lang ang puhunan. Uterus. So, hindi kailangan mag-isip. Di ba? Kasi innate na yun. Kasi para sa kanila, need nila. Ay, hindi. Born and raised kaming, sorry. Okay. Tama na ang chika. Let us now introduce the affirmative team. Narito ang ating schoolmates na sina Charlie, Lance, and Christian. At syempre, hindi magpapahuli sa patalinuhan ng ating opposition team. Here are schoolmates Alwina, Yvonne, and Cindy. Kasama na din syempre, huwag natin kalimutan si Lawrence. Bago ang madugong debating ito, ano muna ang mensahe nyo para sa isa't isa? Ang message lang namin sa inyo ay, ang tunay na kagandahan at karunungan ay wala sa panlabas, wala din sa panloob. Ang tunay na kagandahan o karunungan ay nandito sa inyong harapan. And thank you. Nasaan naman ang kagandahan para sa inyo, Charlie? Maganda na yan sa kanila. I think need na nila magpa-swab test kasi wala na silang taste. Oo, kaya kami pumatol sa group niyo. Grabe, wala pa. Pero nafe-feel ko na ang tension sa ating mga teams. Kaya naman, bago sila magkainitan, atin nang alamin ang mechanics ng debate. Magbibigay ako ng katanungan at ipaglalaban ng bawat panig kung sila ay sang-ayon o di sang-ayon dito. Unang magsasalita ang team leaders at irerebat naman ito ng mga miyembro. Tandaan na kapag narinig nyo ang tunog na ito, hudyat na para magpalit ng miyembrong magsasalita. Kung wala naman kayong masabi, feel free to lift your placards and state na you will pass para masapo ito o masalo ito ng inyong kasama. Gets? Yes! O ano pang hinihintay natin? Without further ado, simulan na natin ang diskusyon. Para sa unang katanungan, do you agree or disagree na sa pagbaba ng age of liability to 10 or 12 years old? Charlie? Agree kami na dapat bababa yung liability ng case ng 10 to 12 years old. Kasi unang-una sa lahat, hindi license ang pagiging minor de edad kung nakagawa ka ng mga ganitong kaso. In the first place, meron na tayong mga kabataan gumagawa ng killings, nagdodroga, like that. Yung mga nakakulong na mga krimen. And Of course, meron din yung time na at the age of 12 din, meron din sila sumasali sa mga fraternity. Hindi na lang, parang sa tingin nila, it's a cool thing kasi pag halimbawa may away na mangyayari, meron silang backup para sa kanilang gagawin na kung ano mang gagawin nilang krimen. Tsaka dapat lang na ibaba sa age of 10 to 12 yung age of liability. Kasi, paano naman yung mga nabiktima nila na ginawa nila ng mga karumal-dumal na krimen like killings or murders? Paano naman yung hustisya para sa kanila? And ang sinasabi namin dito na lahat ng justice is para sa lahat. Okay, Yvonne? So, this house believes that hindi dapat ibaba sa 10 or 12 kasi sabi nyo nga dapat pantay-pantay sa batas, which is pantay-pantay in a way na dapat hindi naman magkakapares ang pag-uutak ng adult sa 10 to 12 years old. So dapat yung proper, hindi naman sila mawawala ng accountability. Magkakaroon sila ng accountability, pero yung mas naangkop sa age nila, which is rehabilitation programs. Pero accountable pa rin sila doon, makukulong pa rin sila sa bahay pag-asa. Tsaka for me, it doesn't mean na alam nila yung tama at mali, is alam na nila paano yung unawain. Gaya nga ng sabi ni Ate Yvonne, it's better na kaysa ikulong sila, what if hindi na, bigyan na lang sila ng rehabilitation program? For me naman, according sa Psychological Association of the Philippines, ang way of thinking ng isang bata is hindi pa ganun ka-mature enough para sa mga ganon. And also, kung pagbabasehan kasi natin yung legal age, wala pa silang right to vote. At the same time, hindi din sila makakakuha ng driver license. At the same time, yung get to marriage. Yun. And lastly naman is yung, alam mo naman pag mga bata is wala pang kamuwang-muwang. So pag mas lalo pa silang binaba, paano naman sila, paano nila may pagtatanggol yung sarili nila kung hindi naman nila kaya pang ipagtanggol yung sarili nila or
or for example, tayo lang din naman na mas nakakatanda sa kanila ang makakatulong na ipagtanggol yung sarili nila. Schoolmates, the floor is yours. Anyone can rebut. Bakit may pagtatanggol yung batang gumawa ng krimen o nakapatay? And sabi kanina ni Lawrence na wala pa silang right to vote, right to... Basta yon sinabi niya. And may right ba silang pumatay? May right ba sila gumawa ng krimen? May license ba sila? Wala. Kasi nga, additional din sinabi niya, yung pinopoint out niya lang doon is, kaya nga wala pa silang right to vote, right to marriage, kasi yung katwiran din, wala pa silang sa tamang pag-iisip para pagdesisyonan yun, kasi that is long term. Diba? Pag kinasal ka na, long term na yan. And pag nagkasala ka din, long term na din yan. So yung consequence doon, hindi nila masyadong na-internalize. And ayun na yun sa psychological association na yan, Isa pa, tsaka din nyo ba naisip na prone ang mga bata sa nagamitin ng mga sindikato? Once na hindi sila bibigyan ng liability, may chance na mas sila ang gagamitin ng mga sindikato para gumawa ng mga krimen. Exactly. Factor nga yun environment. Kumbaga, parang nakakaapekto kung bakit sila nakakagawa ng krimen dahil sa environment na kinalakihan nila. So, bakit hindi nila yung ginusto? Parang ganun. In addition to that, kung ipapasayang case na yan na ibaba yung liability age, what more kung gagamitin din ng mga syndicates yung mas bata pa sa kanila? Siguro, read between the... Okay, medyo nagkakainitan na tayo. I-internalize nyo muna o i-keep nyo muna sa sarili nyo yung mga sagot nyo mamaya, okay? Ito naman, so next tayo ha. Do you agree or disagree na mas sensitive na ang mga kabataan sa panahon ngayon? Actually, agree kami kasi hindi sensitive sila kasi nasasabi nila na yung mga hinanakit na sa loob nila, ganun. Parang binabaliwala na nila yung parang yung mga siguro late 90s, late 80s, mga ganun. Yung mga sinasabi sa loob nila, ganun. So parang yung nasa loob nila, nasasabi nila vocally. So parang paging sensitive sila. Hindi naman masama maging sensitive, pero sa panahon ngayon, normalized na lang siya. I agree rin kasi yun nga, mas nagiging vocal na yung mga kabataan ngayon since they are very, meron na sila talagang paninindigan sa sarili nila. Kumbaga, parang mas maaga nila natutunan yung mga rights nila para sa sarili nila. Agree kami na sensitive ang mga kabataan ngayon. Kasi, unang-una sa lahat, exposed sila sa contents na nakukonsume nila sa social media. Tapos, nabibigyan na din sila ng mga plataforma na kung saan pwede nilang sabihin yung mga gusto nilang sabihin. Which is, minsan, hindi na nila napag-aaralan yung dapat nilang sabihin. More on na mas nagiging emotional. Hindi na siya nagiging logical. So, kaya doon sila mas nagiging sensitive kasi once na nasagot mo sila, na natamaan mo yung emotional na expression nila, doon na sila nagiging sensitive. Yes. And yan. Okay, time's up. Para naman sa ating opposition team, Yvonne. Okay, so we disagree na mas sensitive ang kabataan ngayon. Para kasing pinopoint out nila about social awareness and perceptiveness, parang ganon, di ba? Yung hindi naman yon nawala or hindi naman yon bago sa ngayong panahon. Meron na yan dati, may social awareness na, may perceptiveness na, sensitive na dati yung mga tao. Kaso ngayon, mas na-emphasize lang dahil nga sa social media, which is mas accessible siya. Dati naman, walang ganon. Hindi ibig sabihin mas sensitive ngayon. Parang, kunyari dati, may mga proof naman, kunyari, EDSA Revolution, wala namang social media dati. Pero they're still socially aware and they're fighting for, yun nga, yung sa mga saloobin, their grievances and etc. So, ang pinagkaiba lang noon sa ngayon, mas accessible na nga sa, yun nga, technology and devices, which is mas naririnig ng lahat and which is parang lumalabas na mas sensitive. Pero even before, people are already sensitive enough for the different issues in the country. Okay. We disagree na sensitive ang kabataan ngayon. It is because na nagiging vocal or na-voice out lang nila yung mga nararamdaman nila or mga napapansin nila na hindi magandang
hindi siya nakakatulong sa bayan natin. Yeah, agree with you, Lawrence. Since for me, mas naging mulat lang siguro yung mga kabataan ngayon. Hiwalay na lang natin yung sensitive kasi parang emotional siya eh, ganyan. So, yun. We disagree din. Kasi sa panahon natin ngayon, meron na tayong tinatawag na free speech. Kumbaga, na-express na natin yung sarili natin into all people and yung mga nakakaintindi. Now, in relation to our previous discussion on youth and social media, do you agree or disagree na dapat ipatupad ang strict no gadget policy sa mga paaralan habang sila ay nasa school premises? Charlie? Agree. Actually, nung bata pa lang tayo, meron na yan sa constitution by law ng mga schools na bawal magdala ng cellphone, bawal gumamit ng cellphone habang nagkaklase sa mga school premises. Meron na yan intact na yan sa mga kabataan. And to that, agree kami kasi parang nawawala na din yung focus nila sa pag-aaral. And kung magdadala sila ng cellphone, baka mag-social media lang sila sa loob ng school and hindi na nila ma-focus yung pag-aaral nila. Ay dagdag pa doon, bukod sa hindi sila makafocus. Syempre parang since meron na yung reliable na AI ngayon sa internet, parang mas ginagamit na nila yung AI tools para makasagot ng mabilisan sa mga mga quizzes, activities or mga binigay ng prof or teacher sa kanila. Sabi nila, kaya nga na-develop ang teknolohiya para tulungan tayong mga tao. Pero ang nangyayari ngayon is asang-asa na tayo sa paggamit ng social media, which is unlike noon na mas mataas yung literacy rate ng mga Pilipino compare sa ngayon na gumagamit ng gadgets para sa kanilang pag-aaral. So, yun lang. Okay. For our opposition team? For us, we disagree kasi first, inaalaw na, may mga university na inaalaw na ang pag-use ng AI sa klase, but meron pa rin na dapat may limit pa rin ang paggamit nito. Not totally, lahat ng yon is gagamitin mo through entire ng education. In addition to that, alam naman natin na nasa modern era na tayo. So, yung technology natin is advanced na. So, lahat ng makikita natin sa loob ng classroom like television, laptops, is nakakatulong sa pag-aaral natin. So, kung ito total ban natin yon, paano tayo paano magiging engaging yung klase natin at mas maunawaan pa ng mga students and teachers yung topic dun sa loob ng classroom na yan. And syempre nasabi naman na nila. So pag sa technology naman, paano naman kung hindi natin alam kung paano gumamit ng technology, 'di ba? So for example sa mga ComLab or sa mga laboratories ganyan. So sobrang helpful din naman talaga 'yon as a student. So again, we're disagreeing to no gadget policy or no gadget kasi yun nga, sinabi na nilang lahat, nakakatulong ito and mas mabilis ang information and mas accessible ito ngayon. And hindi naman yung banning or total no dapat yung gawin. Hindi gadget yung may kasalanan yun. Nasa paggamit. So dapat may proper monitoring, regulation, and limitation. Yun yung solusyon. Hindi banning. Tsaka mahirap na siya pigilan lalo't na sa generation na kung saan literacy is more on technology na talaga tayo. Yeah. Digital literacy is very, very important nowadays. Yes. May gusto pa bang sabihin ng kabilang team? Actually, kung magsa-cellphone lang kayo sa school, mag-cellphone na lang kayo sa bahay nyo. Kasi meron namang time sa paggamit ng mga gadgets. And hindi ko naman, ayon kasi sa question is cellphone. Hindi sinali yung mga laptops, TV, gano'n. Yung sinabi ni Lawrence kanina. Gadget yung pinag-usapan, so general siya. Cellphone. Cellphone. And then yung laboratory, hindi naman kinakailangan ng cellphone sa mga laboratory. And meron namang mga hindi naman nila kailangan ng cellphone noon para makapag-school. Pero limited yung mga nagiging access nila, kagaya sa library. May mga iilan lang ang nakukuhang information. Pero yun nga yung point ni Lance, na parang nagiging dependent na tayo sa technology. Hindi naman
masama makiuso. Di man masama makibagay. Pero yung limit lang talaga. Yung Alright, good points, team. At dito na nga nagtatapos ang ating rebuttal round. Talaga namang naghanda itong ating mga debater, ano? Mukhang hindi sila natulog. Ay, natulog kami. Natulog sila. first pa rin tayo Natulog Wala ka. naman sa mukha. Hindi na kailangan maghanda. May kamalayan na sa lipunan. True. Pero bago tayo magwakas, schoolmates, kumusta naman ang experience ninyo so far? Actually, sa experience ko ngayon, mahirap din pala mag-agree sa lahat ng mga bagay. Oo, kasi meron din ako napupulot na aral sa kanila, sa pagiging sa ganun. Hindi lahat ng bagay mag-agree-agree ka. So yun nga, isa din doon is sa amin, wala namang tama o mali. Nasa perspective lang naman ng tao yun. Hindi ko pa actually naririnig ang boses ni Cindy at ni Lawrence. So for me naman, dapat panatilihing maging mapagmatsyag sa mga social issues na kinakaharap natin ng ating bansa. And also, by that is maging aware tayo sa lahat para maipaglaban or mai-voice out natin lahat ng hinaing natin. And sa akin naman is dapat well knowledge tayo sa dapat lahat is reliable and kung saan tayo kumukuha ng mga sources, kung saan natin nakukuha yun is dapat ipoprove natin kung tama ba yun or hindi. Diba? So, kailangan natin talagang mag-research para makita natin kung ano talaga. Ikaw naman, Dan. So yeah, masasabi ko is always fact check talaga when it comes on using the social media. Kasi social media is full of information talaga. Hindi natin maiwasan din makahagilap ng mga fake news. Ganon. At panghuli, si Alwina. Sige lang pala. Ayun. Yun na. Nag-enjoy. Nag-enjoy siya. Tama-tama siya. Nag-enjoy si Alwina. So, lumako naman tayo, schoolmates, kay Charlie at syempre kay Yvonne. Kamusta naman ang experience niyo as a host ng ating special segment? Mahirap. Nag-enjoy ako. Super refreshing. Ganon. Kasi first time, Hindi charot. pa. First time sa First time niyo ba? Parang hindi. Dati kasi sa classroom lang. Oo. Ngayon, schoolmates na. Nakaka-proud naman. Man, dito na ako sa TV. So yan, nag-enjoy kami. So talaga namang masasabi niyong maganda ang naging experience niyo dito sa schoolmates. Isa siyang malaking opportunity para sa pag-hosting. Sa akin naman, alam kong nararamdaman ng lahat na kinakabahan ako, pero laban lang. Schoolmates, totoo nga namang knowledge is power. Kaya bilang kabataan, ating ipagpatuloy ang kamalayan sa mga relevant na ganap sa lipunan dahil pinapanatili nitong bukas ang ating puso at isip sa maganda at maayos na pagbabago. Ako ang inyong schoolmate, Nikki Cordero, and this is Schoolmates sa Norte Season 4 After School Edition! Let's go! Isigaw ang tinig mo, buksan ang isip mo, ihayag sa buong mundo. Oras na para magkasal, boses ng lahat ka, kapatang ang may pakialam ka.